Sorry na. Oo. Naku. Ano ba nangyari? Di ba kasi nga, di ba? Siyempre, may boyfriend ako, mahal na mahal ako, di ba? Oo, tapos siyempre, pinabanatan ako noon. Ay, ganon? Siyempre, pag ganun yung tsura, babae ka na, dapat ang ungol mo, babae. Paano? Di ba? Ganon. Dapat sexy. Oo, minsan, babae. bumabalik yung boss. Minsan nakakalimutan ko. Yeah. Siyempre, nakaka-turn off talaga yun. Kaya nga, ayoko na ang yung pinapaalala mo. Oh, sorry na. Ay, naku. Sa babae ka na ngayon. Babae na. Talaga? Nagpaputol ka na? Oo, pinatanggal ko na siya. Talaga? Oo, kasi minsan sa gabal. Hindi ko alam kung saan siya pupunta dito pag ano. Eh, dapat kasi nagpapanty naman kasi. Nagpapanty ako dati. So, pag nagpanty po ang mga, kasi ganito yun, sa mga bading po, sa mga tulad namin, hindi kami nagtatali. Iba kasi sabi nagtatali daw. Oo, parang ano yan, parang old way. Oo, tatali daw siya para hindi halata. Ang tali. So, ikaw hindi? Hindi. Tsaka hindi naman kami nagtatali. Ano itong aso para itali mo? Ganun. Tatali mo siya, dahil papa siya. Halika dito, halika dito. Tama. Diba? So, ano ginagawa mo? Nagpapanty po kami ng isa, dalawa, tatlo para sobrang flat. Ay, Oo, ang problema ko lang talaga, kasi medyo gifted kasi ako. So mahaba siya, umaabot hanggang likod. ganon. Pag umuupo ako, nauupuan ko siya. Kaya pinatanggal mo siya? Tinatanggal ko. Magkamahal Sa yun, Thailand. Magkano? 300,000. Ay, mahal. Oo, mahal talaga. Papunta ko doon, dala ko 150 lang. Diyos ko, ino pa lang ka? Napala naman ako ng doktor. Oo, So, paano yun? Tinanggal niya yung tangkay, iniwan yung kambal. So, paano yun? So, may-ari ako ng babae, pero may goiter lang talaga siya. sabi ng boyfriend, ano may-ari mo, kuya? May eye bag, sabi ng gano'n, di ba? Pero okay na, at least, di ba? Pero ito, ang ganda, oh. Diba? Isang transgender Oo, woman. Parang nakita eh. Saan? Sa Abra. Sa Amra. Oo, tama. Saan yung Abra? Doon sa bar sa Manila, nag-perform din ako doon. Oo nga. Performer din siya? Hindi, kilala ko yan. Si Robert dati. Sabay kami nagpatuli niyan eh. Ayun o, babae na siya ngayon. Oo nga. Alam mo, mga transgender. Yes. Mukha na talaga mga babae. Lalong-lalo na yung mga bagong sibol. Oo, iba na talaga sila. Hindi mo na ma-identify. But anyway, meron kasi tayong mga bisitang ibang lahi, Karen. Ay, may foreigner. Of course, kailangan makipag-usap tayo sa kanila nang maintindihan Ay, nila tayo. confident? Yes, I am. You know that. Wow, magaling ka mag-English. Don't me, Karen. Sige nga, kausapin mo nga. Ha? Dire-diretso ha. Hi. Go. Hi, sir. Good evening. Oh, yan. Oh, di ba naintindihan? Oo. Kasi good evening, anong basic lang naman yun? Kausapin mo pa siya. Hi, sir. Good evening. How are you? Oh, gago ka. Naintindihan. Aray ko! Naintindihan niya ako. Puntahan ko ha. Huwag mong puntahan. Bakit? Bawal. Bakit? Bawal. Kilala kita. Diyos ko, may uwi mo na naman yan mamaya. So, lahat ng mga ibang lahing na uuwi mo. Diyos ko, ayoko sa mga edad na yan, yung uting yan may osteoporosis. Charing lang. Yung baboy mo, Ani. Wala! Ako hindi ko masabi-sabi yung mga ganyang bagay. Ikaw talaga lantarang mo pinapakita dito. Okay lang naman yan. May edad naman tayo na. Oo, pero Kausapin mo na. saka hindi ko nga alam yung mga, ano ba yung mga ocean mga ganyan. Uting, meron ka nga niyan? Ano to? Hindi nabanggit ko lang yung OT na yun, nag-perfect score ako eh. Ay, talaga. Anong score mo? 10? Oh, 10! Uy, pero hindi. Hindi lahat naman tayo may ari. Tama. Normal lang po. Minsan po nagbabanggit talaga yan. At saka wala pong masama dyan. Actually, sa ibang bansa, tawag nila yan kung ano yung pagtawag nila. Tama, tsaka Dito lang sa atin, medyo mga arte. medyo hipokrita yung iba, no? Oo. Tsaka yun naman talagang tawag doon, wala nang iba. Wala nang iba. It's just like parang any other parts of our body, parang mata, Mataas, diba? Ganon. bibig, ganon. Diba? May iba kasi tawag, oh, flower. Flower? Ang baho-baho niyan, flower. Diba? Kung flower yan, i-display mo doon sa flower base. Tingnan mo Tama. lang. Nininakaw yan ngayong bahay. Eh, yung mga, ano dyan, Yung mga sa lalaki, hotdog. Anong hotdog? Tusukin mong barbecue stick kung di ka suntukin ng lalaki. di ba? Minsan nami-mislead natin yung mga bagets, oo. no? It's normal lang yan, oo. Tsaka, ganito po yun. Ulitin namin sa lahat po tayo may ari-ari. Di ba? Iba-iba lang po ang itsura niyan. Tama. Oo. Parang sa mga edad nila, mami, iba na yan, mga ganyan. Ano yung
attitude. Pag mga bagets kasi, maganda pa yan eh. Oh. Parang mga... Makinis. Makinis. Tapos alam mo yung parang